muna tayo sa hunting video natin kasi ang daming nagagalit sa atin. So trail muna tayo dito sa bundok. At the same time makapagsurvey ng pwedeng paghuntingan. Napaka-lost gravel. Tira. Ngayon ng paldingan, pakyat ng paldingan. Burop na kinas na. Tira mansaw. Asya. Grabe, pagkaruburog na. So hintayin muna nating humupa yung alikabok para makita natin yung saan tayo dadaan. Nako. Uy, huli. Ay, kaya.
Hoy. Noy uyong manain. Nay nanapok. Gapang lang.
Dato jay ko ay nagpakariraan. Magnakata. Salog dyan nga pirmay. Ah. Hard dita. Parasik man dita. O ag hard. Parasik tadi malukot. Ah. Jay. Refill tubig.
guna na ito tao. So, magsuot tayo ng goggles. Yan, so kumunikta tayo dito sa may dating pinagpalaruan ng Fort San Manuel Enduro Trail Race. Ito yung ruta noon kung saan dito dinaan yung karera, yung ruta ng karera. Muntik na kitang mabangga.
Napudot. Ah. Yan, nag-drill nga ang Jollibee. Nagpudot. Napudot ka na dito. Tatay amin na. May san ah. Tatay. May san ah. May san. Ano ka? Boy. Boy. Rice. Chicken rice. Boy. Chicken rice. Ah, dan sa jiwa na. Aja double rice na. Makalima eh. Ay, sige lang. Sakay man, ano ka? Double rice. Kamu kaya yun, kanya kayo. Ah, spaghetti chicken. Tapos rice. Oh, ano? Spaghetti chicken and rice. Sunday sa Sunday. Taiwan. Request pie. Request. Kumatin na po COVID na Mhm. Dito na nagtatapos yung video natin. 2, 4, 6. 7. Thank you, bro. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bye-bye.